So, ito mga idol, no? So, yung winner natin, yung tigre na nasa kanan. So, ito naman medyo bago-bago to. So, naluma na lang din to, hindi din na pares, no? Dinala ko ng mga almost 1 week to. Itong nasa kaliwa natin. Medyo pulahin na tigre, no? So, yan, pili na lang kayo. Pass game lang to mga boss. Medyo makapit na talaga. Oop, malpas. So, medyo makapit na talaga to. Yung winner natin, no? Kasi old na din yan. So, hindi naman naparisan, no, sa labanan. So, dito na lang. Sariling gagamba natin. So, bitaw lang natin ng maayos, no? Bitaw natin ng maayos yung pulang tigre. Pulahin yan. Maganda-gandang tigre yan. So, pangalawang bitaw. So, tulog talaga yung diwa. Medyo makapit na. No choice tayo. Gagawin natin yan. I-stick ko yan, mga boss. Para magising tong tigre na to. So, yan. Stickin natin. So, game. Pili na lang kayo. Bakbakan na. Pusing. Alaw. Stick ang kinagat nilang dalawa. Nakapapaa yung tigre na pula. Paganti ng winner natin. Paganti ng winner. Nagsasaputan. So, hindi mo pa rin masabi. Medyo lumalamang yung bagong tigre. Paganti ulit ng winner natin. Grabe, no? Nag-wild sa pasapot yung winner. Grabe. So, hindi niya tinitigilan, no? So, hindi mo rin masabi mga boss, no? Malagkit sa malagkit yung gagamba. Pero pag sa stick, labanan na. Mabilis at mabilis pa rin yung galaw, no? Grabe pa rin tong winner talaga. Yung killer instinct niya kasi, no? Pag winner na talaga, medyo mahirap talunin. Unless luma na talaga, no? Tapos brand new yung kalaban. So, yun lang naman yan talaga. Pag brand new yung kalaban. So, yan, babalikan niya pa kaya? Babalikan niya pa ba? Tingnan natin. So, lamang talaga dito yung winner natin, no? Yung nanalo ng isang araw. Yung ang laki ng kalaban. So, yan. Pang. Kinagat pa sa paa. Talagang hinang-hina na rin yung bagong tigre dito. Yan yung pula-pula yung paa, no? May pagkapulang tigre to. Pinkish, parang ganun, no? So, wala tayong magagawa dito mga boss. Talagang mas patal yung tama sa kanya. So, i-finish na kaya siya ng ating winner na tigre dyan. Mas makapal-kapal yung winner dito, no? Sa laki, hindi mag-aalayo to mga boss. Pininishing na mga boss. Dibdib. Binira sa dibdib, no? So, yan na. Sentensya tayo. 1, 2, 3. Win. Lose. So, yun lang, no? Sana na-enjoy nyo mga boss. So, mag-upload pa tayo ng mga ganitong laban. And, yun lang. Maraming salamat sa panonood. And God bless you all. Thank you.